araw na pa kung kakaisa-isa. Medyo. Kala ko. Eh bakit ka sumama? Nagpaalam ka ba sa boyfriend mo? Oo, nagpaalam ako. Eh, ano sinabi? Okay lang, hindi naman ako So sinabi niya na kasama mo kami, ganun. Yung boyfriend mo nagalit man? Oo, siguro sabi ng boyfriend niya, oh, apay ka dong na ta siguro digit niya, sige. Hindi naman. Huh? Tsaka pinag-usapan naman na namin to. Pagsisakan ng isa-isa. Nagbaboy ka? Pagsisakan. Nagbaboy ka? Pagsi! Size. Uy, anong ginagawa niyo? Ano ba yan? Pasilip! Hindi ka lang aros. Pasilip naman mo. Silip mo. Shit! Nagdakil! Nagdakil! Nagdakil na puna. Uy, nagdakil! Yelo puna. Nagdakil dito ang andisa ka na. Oo, dito ako nila kayo mo. Pwede may kaminig ka tayo kasunod. Pasilip! Alala! Nagdakil ko na. Nagbaboy ka talaga, Simi. Baboy-baboy mo eh. Pasilip! Oo! Pasilip na! Ano ba? Ano ba? Silipin! Ano ba ginagawa mo kasi? Ay, gusto mo. Nagdakil. Alam ko na. Uy! Nakakasakit ka na. Seryoso. Seryoso din ako Isa. Kahit 2, 3, 4, 5. Napag-ruruden, please. Eh di marurod ka. Pakay ko. Ka. Nagalit yan. Oo. Ka. Hindi ako makakatulog nito. Sa unan mo. Huwag mo na lang ako. Sige. Eh kasi bahay ko buta. Bahay ko buta. Kaya di Nan, bahay kubo. Gagayan ta bahay-bayan no kaya. Bahay ko bugar bahay. Look! Seryoso na. Seryoso na. Ano ginagawa niyo? Pasilip! Ano ba yan? Uy! Abay, dakin na sandatan? Apay yaki ay bang may di yung tubyong Abay, pero... Kinawan ti mayabang ke di. Kaya niyo. Doha kayo kayo. I'm engaged. Pasilip! Wow. Sorry. Ano ba sa isa? Uy, sa isa! Api di ji kwad tuyin. Di ulas di tuyin. Sinabi na kami na kaya po niya mabang kami ata nung dato bubray. Di pa lang may bagaan. Ano kaya mo makijoy nun eh. Siguro. Ang kayo, may kayo na ariwapatatay. Pasikat kayo man. Di ako gamin. Ito ako kami. Yung gamin ng mga pal ko. Okay, magpangkagay. Sikan ako mo. Magpangkagamin natin din ko. Saan natay nga rin? Saan natin? Oo, mali. Kanin na. Kulunganin. Hindi mo ba isa-isa Tulong pansin Sikon o bito. Sikon o, excited. Sikon o. Excited ka mo. Sikon o. Abi pa to doon mo. Sikon. Tapos tayo din, nagre-re ko lang. Penangit. Pengye da, dinanog na jimesa. Uray babae, patula ko na. Di man. Tapos tayo di pinatay. Dalapel wali di, nakasta, pinatay da. Patay yung man. Lamang garod. Tala na kagamin na. Hindi ko pa yun. Patay ko na kasi. Boring. Mamaya, kainan na. Mamaya ba? Ano pa lang naman oras? Larang balak mag-swimming. Ha? Larang balak mag-swimming. Meron ako tuloy dito. Tara. Kala ko jacket kanina. Ito. Makalalim ba yan? Hindi. Hindi, hanggang dibdib ka lang ng pato. Kung kayo yung pato kahit... yung pato kahit malalim eh. Hanggang dibdib pa rin yung tubig. Kaya nga, hindi na nunulot yun. Okay ka ah. Siyempre. Nag-uwi na ta. Tulad ako tala dito. Tara? Turut. Nakuha ko na yung buwelo ko. Sige. Gutom na ako.
Kaya kanina pa ako, gutom na ako rin. Kayo, kung gutom na kayo. Saan pakulay ka kasta Ano, tara? Tara, kain na tayo. Pakulay ka kasta. Ako sa akin talaga. Pareho yung Hanap tayo. Bakit may Sa Korea. Tara, kain na. Ala! May kuya kami ke. Eh, kain na. Sorry ah. Seryoso kami? Seryoso nga? No. Tara, kain na. Alam niyo ba na si Jason ay may girlfriend na Amerikana? Minsan kasi yung mga jokes niya hindi nasa lugar kasi kung minsan kaya nabadtrip talaga ako sa kanya. Medyo may nabanggit si Melay kasi na kung sa buhay ko. Private kasi yun. I keep it private. Tsaka ayaw kong madamay kung sino man. Napikon ako ng sobra sa sinabi niya pero imbes na ilabas ko yung sama ng loob ko, umiyak na lang ako para wala akong masabing mas mabigat pa sa ano. May sinabi ako na about sa girlfriend niya. Sinabi ako tungkol sa girlfriend niya tapos na parang ewan ko sa kanya parang ayaw niyang ipaalam sa iba na may ano siya eh. Siguro. Kasi kami lang yung nakakaalam. Uy, ayos. Ay, bookingan to. Mabuya din. Mabuya din. Pa-edit ko. Hindi pa yung origin bang. Noon, personalan eh. Yung personalan dito. Hindi bali sa akin yung reality life nyo. Okay, Ako extra lang ako dito, hindi ako nakita.